language is not a measurement of intelligence. Na-comment rin nagingon, Bisaya pala salita nila kahit sa loob ng class. Kaya pala hirap sila magtagalog kahit may pinag-aralan sila. Sabi niya yon. Pero dyan sa Maynila or sa Luzon, kahit hindi ka pa nagkapag-aral, marunong na kayong magtagalog. Ibig sabihin, kahit hindi kayo nakapag-aral, nagsasalita kayo ng Tagalog. So, hindi basihan na pag marunong kayong magtagalog dyan, nakapag-aral kayo. Mas masasabi ko pa na kung marunong kayong magbisaya, nakapag-aral kayo. Kami, dahil marunong kami magtagalog kahit mga Bisaya kami, nakapag-aral kami. Pero kayo dyan, kahit hindi kayo mag-aral, marunong kayong magtagalog. Yan ang ibig kong sabihin sa language is not a measurement of intelligence. Kasi yung mga Amerikano, marunong yung mag-Ingles. Kahit hindi sila mag-aral, nag-i-Ingles na sila. So, ibig sabihin ba, yung mga Amerikano, dahil hindi sila marunong mag-Tagalog, wala silang pinag-aralan? Or hindi sila nakakaintindi kahit nakapag-aral sila? Hindi ganon. Pero, totoo yun. Hindi ako nagtatagalog dahil math teacher ako. Mas mainam siguro kung English yung ginagamit kong lingwahe. Hindi talaga ako magtatagalog sa math. No? Mas nakakapagtataka kung nagtatagalog ako sa math. Dapat kasi English ang medium of instruction na gagamitin sa math. Pero kasi nandito ako sa Cebu, Bisaya, yung mga pupils ko, kaya kailangan ko magbisaya. Kasi mas madaling maintindihan nila pag nagbisaya ako kaysa English yung gagamitin kong lingwahe. So, ibig sabihin, mas hindi ka panipaniwala kung nagtatagalog ako during math class. And this is a good example or a prime example of someone acting like they are better or smarter. They seem to think a person's intelligence is defined by the language they speak. So if I use the same logic, Tagalogs ought to be proficient in Bisaya because even if they haven't been to school, they actually know Tagalog already. So they need to go to school to learn how to speak Bisaya. Come on, sa inyo kasultihan.